Bagsak na pa, boss bro. Bagsak na pa. So, andito kami ngayon sa Phil Oil Center San Juan to, mga idol. So, para sa ating 14th game, mga idol. Yan. Coach Jordi Biray ng Mabalacat City. Yan. Sama natin. Yun, bagsak mepa, mga kabalen. Ika-14th game na natin ito, mga idol, at ginanap sa San Juan Phil Oil Basketball Arena, mga idol, kung saan maglalaro na, yes, debut game po ni Neil Tolentino at ni JB Bahayo, dalawa sa player natin na additional at kasama sa rebuilding process ng Pampanga Giant Lanterns. Medyo matagal-tagal pa kasi ang season na ito, kaya kailangan talaga nating i-improve ang ating team. Siyempre sa pangungunayan ni Governor Dance Delta Pineda at ni Boss Idol AG Gonzalez. Yun, so what's up mga kabalan? Jobia Bars po ng Kabalan Ubos, siyempre. Kasama ko lagi ang team owner ng ating Pampanga Giant Lanterns. Good evening mga kabalan. Kabalan Hoops. Yun. Joby. Yun. Alam niyo ba mga idol, siyempre, boss, na starstruck ulit ako sa basketball court ng San Juan. At boss, 100k followers na tayo. Maraming salamat sa suporta nyo. Yun. Sa Kabalan Hoops. Yun. Tapos sa 14th game natin, boss, ano sa tingin mo ang laban natin ngayon? So hopefully may additions tayo na si Bayo, John Bayo ba? John Bayo. JB Bayo. JB yan. Bayo at saka si Neil Tolentino. So hopefully na makatulong sila na sa addition ng team natin na makatulong sila ng maayos sa team. Yun, actually si Neil Tolentino hindi na siya bago. Oo, dati na siya na Delta. Delta. Delta na siya dati pa. Tapos yung siyempre Clemente, Tolentino, tapos si Justin tsaka si Enzo. Parang ano na yan given na kahit yung chemistry nila dati pa yan eh. So sa tingin mo boss, malaking advantage sa atin yun? So malaki yan advantage. So kayang-kaya kahit na tulong-tulong sila sa court. Teamwork lang yan. Teamwork lang yan. Kasi nabalti yan, magkakilala na sila yan. So sama-sama yan. So talagang dati sila magkakasama sa Delta. yun. So yun na mga kabalen. So 14th game, sana makuha natin yung panalo na to. Boss. Zero ka pa rin, hopefully. Afford tayo yun eh. Yun. Bagsak na eh. Tanay pa. Okay, let's go! Trust the process, ika nga mga idol. At syempre, sa pagbibigay instruction sa mga players, number 1 po dyan ang ating Coach Governor Dance Delta Pineda. Binigyan tayo ng oras para makausap at makapagbigay siya ng statement regarding sa laro. Jobia Bars po ng Kabalan Hoops. Bagsak na pa mga kabalan. Kasama ko siyempre ang the best coach sa Governor Dance Delta Pineda. Coach Gob, 14th game na natin to. Ano po sa tingin nyo yung mabivision nyo ngayon sa game na ito? Although medyo may konting pagbabago right now kasi meron tayong dalawang bagong players, si Tolentino na Kapampangan and si Bayo na from San Beda. So i-blend natin ng konti sa team, sa system ng team. So medyo meron konting adjustment. Yung mga bago naman natin last week as Encho, Clemente, Liwag, medyo nakapag-adjust na po yun. So ito na lang pong dalawang bago na kailangan natin konting mag-adjust. Yun, so sobrang salamat at pinagbigyan tayo ni Coach Governor Dance Delta Pineda. Lalo pa ta mga kabalan, bala yun na. Pamagsak tayo na 14th game, Pampanga Giant Lanterns versus Rizal. Yun. Salamat po, Coach Gov. Yun. Boss Teji, magsara pa. Sabi nga ni Kobe Bryant, mga idol, it's not the destination, it's the journey. Ngayon, ganun po ang nangyayari sa rebuilding process ng Pampanga Giant Lanterns. Mas inimprove pa, mas pinalakas, at syempre, mas solid. Kaya nalo pa tayo mga kabalen, pamagsak taning 14th game tamo versus Rizal. At iuli tayo, ing panyambut para ka rin kabaleng Kapampangan tamo mga idol. Pamagsak ta ni Kenny, mga kabalen. Tahimik kayo, Boss Brandon. Boss Ronald. Boss AJ, bagsak mo bakit? Bagsak mo pa. What's to, yeah. So, 14th game na namin ito mga idol. So, ilang minuto na lang. Sana makuha na natin ang ika-14 na panalo para may undefeated tayo. So last na to, last 5 seconds ng ating 4th quarter action ng team Pampanga Lanterns versus team Rizal. So malaking lamang natin dito, 80-93. So 13-point lead. Ito na ba ang pang-14 na panalo ng Pampanga Giant Lanterns? Tignan natin. Ito na nga. Okay, 14-0 mga kabalan. Yan, kamalan. 14-0, bagsak na ba?
lalong-lalo sa mga nanood sa live at siyempre sa mismong YouTube live ng ating Mapangga Giant Lanterns team ng MPBL. Bagsak Mepa, Kabalin. Yan, solid. 14-0. With the spectacular giant lanterns on, shining, shimmering, splendid, you gaze your ray endlessly. We are Philippines, culinary capital. Alam ko, masanti, warm and friendly continent, honest and hard-working leaders, a seed of good government. Bidang-bida ka, di Pampanga Lanterns, buo ang kalooban, may puso at